i-record. Um, ayan kung ano yung mga pinapanood. Kaya, alright, nag-iisip pa ko. Tayo. Yeah. So, parang because of you tong kanta na to gusto ko lang siyang tingnan. Because I sat right there. Ooh. Yung ano na yan siya guys. Yung ilaw na yan. I sat right. Diyan ako nagtatambay kay may mga malabot. You know, I don't know, like, yeah. I sat right there. And then, let's say, nagtatambay ako dyan. Yung ilaw na yan. Dyan. And then, yan. So, dyan na lang ako nagtatambay. Kaya yun nga, no, there's really a result of, dyan yata to galing yeah, so this is the result where, you know, really there's a result. So, yeah. Yung may tanim na yan, yung ano na yan, yung parang may puno na yan. So, dyan ako nag-stand. Dyan. And then, yeah. Gusto ko lang siyang, record. So, dyan ako nakatambay ang ilaw na yan. So, dito ko siya nakita yung ibon. Or, you know, first time ko siyang nakita tong puting ibon na to na mas malapad. Dyan. And, kung nasaan yung sarili ko is, yung may tanim na yan dyan. Yan. Yang may ilaw ba yan? Yung may ilaw na yan na may tanim. So, dyan ko siya nakita. So, right there, pag ganyan siya. Dyan yung mga ibon, natuwa ko. Natuwa talaga ako. As in, gusto ko siya. Yeah, I got the interest. So, ayun siya guys. So, yung puti na ibon. I don't expect that it could go where near where far I seen bumaba sila. Gusto ko lang siya i-record. Puting ibon siya guys. Mahid. Ayan siya. I know, I tell you, you know, okay. I tell you,